Well, hello guys! Welcome back! Ngayong araw na to is marami tayong gagawin kasi birthday ng kasamahan namin dito sa trabaho, and nagpapabake siya ng chicken, and yung iba nagluto ng pansit. Sa akin, ang nakatoka sa akin is yung spiced rub chicken. Dito ako sa labas para may natural lighting tayo. Yan. Kasi sa loob, puro artificial lights lang ang meron doon. Pero, pag magluluto na tayo, papasok na ako. Kasi syempre, nasa loob ang kusina eh. Gagawa tayo ngayon ng spice rubbed grilled chicken. And ito lahat yung ating kakailanganin. Yan. Yan. Sa recipe natin ngayon, yan is 3 kilos na chicken, na debone na yan, and then nalinis ko na rin, and na dry ko na rin using paper towels. So 3 kilos lahat yan guys. And then yung ingredients para sa ating spice rub is ito. Kailangan natin ng 1 tablespoon salt, 2.5 tablespoons ng garlic, oregano na 1 tablespoon, 1 tablespoon paprika, 1 tablespoon chili flakes, and 1 tablespoon ground black pepper. Para naman sa ating basting sauce, kailangan natin ng ketchup, mustard, chopped red onions, and barbecue sauce. And ilagay lang natin yung ating spices. Paprika, garlic, and yung ating oregano, and asin guys, mga 1 tablespoon. Gamit ko na yung aking kamay sa pagtotoss ng chicken. Don't worry, malinis yan kasi nagugas naman ako. Ayan. Okay guys, so habang nagmamarinate yung ating chicken, paghalu-haluin na natin yung ingredients para sa ating basting sauce. Okay, so ngayon naman ibe-blender natin siya para ma-mix siyang mabuti and para mag-grind na din yung ating onions. Ngayon ihalo natin yung ating brown sugar and then i-blend uli natin. Okay guys, so i-preheat na rin natin yung ating toaster oven, pati na rin yung ating baking pan. Now guys, ilagay na natin yung ating chicken pero making sure na yung skin niya is nasa ilalim para maging crispy siya. Okay guys, so after 25 minutes, i-dip na natin yung chicken isa-isa sa basting sauce and then ibalik natin siya sa oven for 5 more minutes. Habang inaantay kong maluto yung ating chicken guys, gumawa na ako ng summer salad. Hindi ko nga lang siya na-videohan kasi nalobat yung ating camera. So, okay, so ito yung birthday. You want me to open? Wag. O sige. Iha. Tada. Daraba. Yan yung handa ng aming birthday celebrant. And dito meron kaming cake. Pangalan nun is si Twinkle. Yan. Pan ko na? Oo. And yung aking ginawa na blueberry cheesecake. Ayan.
natin ditong pansit. And dito, ito yung biryani. Oh, ito yung fried chicken. Ito yung biryani. And meron itong fried chicken. And spice rub. And pakwan. Spice rub grilled chicken. And meron ditong cabbage salad. Ano pa? Meron din summer salad dito. Wow! Yan. Wow! And pakwan. Leia, no? Nagpalate pala to kasi nag-lipstick. And yan yung aming birthday celebrant. Hello, Twinkle. Happy birthday. Thank you so much. Okay, let's Si ano? Picture? Picture, let's go. No need, I'm hungry. Are you sure you're hungry? Saan na si Neni? Nagpapahiga. Yung cake mo kape. Dito mo na ilagay. Ay, dyan kaya yung cake. Gitna. Ma? Ze, ugat givina. I will take picture. Asiti, Ze. You will take picture. Somebody. Who will take? I'm giving you. Takpan yung mukha mo. 1, 2, 3. Natakpan. Take up. Down. Forward mo sa akin laki. 1, 2, 3. Sure siya. Gusto niya ito. Ulitin na lang. Ba? Hayaan mo, naka-on na yan. Naka-on ba? Oh, tayo na. Ay, 1, 2. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. hiniga ko lang yung alaga ko, nagmadali lang. Hiniga ko na natin. Okay. Blow the candle. Slice it. Okay.